tunay kong nararamdaman. Hindi na natin nagtagpuan ang magpakailanman. Wala nga ba? Hey guys, I'm here in Thailand in ancient city, Muang Boran. Mga Pinoy akong kasama. Marami mga Pilipino dito. Ganito po ang jeep sa Thailand, Miranda. May mga Pinoy din dito. Hey Miranda, this is Coach Mirandaminer and welcome here in ancient city in Thailand. Napakarami po nating pina-repair ng mga videos para sa iyo. So tara na, I'm very excited and sawadee krap. Sick boy, baby, baby. I keep winning. Let's go Miranda, let's go to our trip here in Thailand. Shining, yeah. I need hundred. Winning, yeah. I keep winning. You see me shining. I keep grinding. While we like we shining. I'm in the car, then we know I might be swerving. Two people, yeah, go both fun, cool, making. The group of to aim me right in my amazing. Sure, no one how to pay off. Different city, gonna go back and forth. I hop out of jet, feel that I'm the boss. I'm in my new house, like a cop the part. Hit a melody, show you wrong, sit with me, bro, told me. Finna make move, we can make money. I keep winning, yeah. I keep winning, yeah. Say hi! Hello, bye-bye. I keep winning, yeah. You see me. Ano na? Ito ba ay puro kalokohan? Di na halata na mayroon tayong kulang. Para yatang wala na akong natutunan at isang gabi ako'y nalunod sa titig mo kay lamig. Kitang kita na tayo'y nasasabik sa pag-asang balang araw di na magkatabi. Mahirap pag-isipang di na tayo magkikita. Maaari bang maulit ang pagmamahal? Hindi ko na makaya at di na maitago ang mga tunay kong nararamdaman.